For today's video, umakyat kami ng Mount Kinapuin. Nag-start ako mag-video mula Sitio Binaklog to Kinapuin Falls. Madalas akong pumunta dito, nadala ang aking bike. Pero this time, susubang umakyat na walang dalang bike. Ito kaya ng aming paglalakbay sa video ito. Yan, nadadaan nila yung motor nila dito no? Tataka ko paano nila nadaan Dito na lang. Yan sa kabila. Dito na magsisimula ang exciting part sa El Brando Trail. Dahil napakahirap ng daan, lalo na pag umuulan, madulas at maputik. Mga bato. Dapat to, tinitraileran talaga Hindi, traileran talaga to. Daan na talagang traileran to. Nakikita mo yung may mga kulay na palatang daan. Yung mga nakamotor? Ay, hindi na. Perfect.